Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Nandito nga ngayon sa May Vlog, at kung hindi ka pa naka-subscribe, just click the subscribe button and also the notification bell para ma-notify ka sa upcoming videos ko.
na orang seorang sapa nina sa kana so gering ang hingga kerau ratan dinai no kang Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe